So mga idol, may sakyan dito ang hindi nakahon, umatras. So delikado talaga dito. Wala, butas na yung gulong niyan. Tapos, tabingin na rin yung gulong. Kabila. Sa kabila din? Tama. Tumama doon na. Oh, iba pala ito. Iba to. Doon kayo sa may ano no. Yun yung kabilang gulong. Pupunta doon. Oh, mahirap yan pag hindi na babayan. Mabigat yan. Tama ng front brake. Alin? Ito? Oh. Walang marunong mag-drive nito? Yung karga nyo? Sino ba sa diyan sa barangay? Sino ba yung marunong dyan? Pero may reserve ba kayong gulong, ano? Kaya tabingin na rin yung... Yung yantas? Delikado. Terus dito siya tumama mga idol, oh. Ayan, oh. Sa kanang gulong. Tapos napunta siya doon. So shoot na shoot yung gulong niya. Wala na. Oo. Lantas. Yung isa butas. Ito yung kabila, ano? Kabila. Ayan. Nabutas yung kabilang gulong mga idol. Saan ba dito may signal? Loader sa kabako. Boss, saan ba dito may signal? Layo. Malayo pa? Oo. Malayo pa ba itong paahon Doon sa may baba. Malayo pa itong paahon na to? Malayo pa. Pero may ano dyan, medyo patag dyan. O ganun, pag paliko mo dyan, may patag dyan. Ewan ko kung may signal. Kadalasan yung iba, doon sa may baba, doon sa may mga puno ng, ano ba yun? Puno ng Gemelina. May signal doon. Na-shoot sa Embornal. Shoot sa Embornal yung kabilang gulong. So buti na lang safe yung mga tao. Problema lang dito yung gulong. Tsaka yung yantas. Nasira yung yantas mga idol. Tumirik pa rin pala yung ano eh. Ginawa nung matanda eh. Tumirik? Panibago na. Yung patabi naman. Yung sumirik. Ano yan sa ano yan, oh? Radiator. Radiator.
Pag atras, dyan lang kayo sa loob. Delikado. Daming ano dito eh. Daming na disgrasya dito. Yan, nahulog. May nahulog din dyan. Oh. Diyan banda? Yan. Oh. Nung nakaraang taon ba yun? Andun. Sakyan na ng mga baboy. Bago pa lang kayo. Pagdaan ko dito, wala pa to. Pagbalik ko, meron na. Kasag ka. Nakasigunda man siya. Sigunda, pagabot ng babaw. Nakasag ka. Atras. Bisa atras. Pag-ibog. Hindi. Diyan lang ako sa may ano, poste. Ya. Hindi mo na disgrasya atong libalugay. Wala kaya. Tara. May kilala ka operator dito, boss? Oo, sa Lago. Meron? Rescue. Kaya nila ibaba to? Kaya. Magkano kayo bayad? Kamu lang mag-istorya. Kamu yung kayo lang utang. Wala to? May contact Malapit na sa dito lang ako noon. Wala ginasto nila kanina. Sabi ko pa sa'yo. Tinanong kita kung kakayanin yung sakyan mo. No power eh. Nilipat ko sa primero, hindi na nilipat. Dito talaga yung palagi may nalidiktiwas siya. Dito. Diyan, baboy. Mahaba ng bakyan. Kaya nakasigunda. Di nagpremira. Dito na primera dito. Dito na nag-change gear sa Yatras ka no? tawat sa taas. Yung truck ng Pagkatauban. Iba naman yung sa baboy, bumangka doon. Yung sa Pagkatauban na truck, may karito yung mga pag-sari store. Ganun din yung nangyari, nandito na sila sa taas. Hindi pinaya sa kyan, mabilis ko na. Yan. Kung pa yung truck nila. Sabi ko ba sa'yo, kaya sigurado ka, kaya yung truck mo dyan, malakas po yan eh. Ngayon, kaya mo, malakas nga. Malakas dito sa gilid. May natawagan na kayo. Nabagtag na kayo ng ano. Wala pa yung signal. Sige, kasama mo. Tara, punta tayo sa checkpoint. Magpasigyan kayo. Pag ano, pag sabihin mo, magparespira na tayo. Oo. Nasa ako na pwede kasama? Ito na ito eh. A few minutes later. So yun mga idol, kita natin ang kalagayan doon sa may truck, no? Hindi nakasagka, hindi nakaakyat mga idol. Alanganin yung ano niya mga idol, to nakasigonda siya, kaya di kinaya ng makina, mabigat yung karga niya, kaya yun umatras. Buti na lang safe yung mga tao mga idol, driver at saka yung pahinante. So mga idol, andito tayo sa baba mga idol. Malapit na yung barangay namin. Ayan po ang bundok namin mga idol. Ayan po. Andun, meron pa yan doon. Kaso na takpan ng mga kahoy dito. Yun nung nakatapat sa atin. Yan o. Mataas yan. Ang bundok na yan. Yan sa baba dyan, may ano pa yan, barangay. 3 barangay dito banda, isa dyan, doon dito, isa doon. Meron pa doon mga barangay doon mga idol. Ito, marami pa yan dyan. So, hanggang dito lang mga idol. Nagmamadali tayo, may biyahe pa tayo. Panoorin nyo lang yung video namin, video ko, at i-share para marami ding makakakita sa lugar namin at sa pangyayaring doon.
doon sa pangyayari na umatras yung sakyanan. Okay, maraming salamat, bye bye.